Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua, nagbabalik sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Enero 1 hanggang 4, 2020 at itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. At before tayo mag-proceed, Happy New Year po sa inyong lahat. Sana po ang inyong mag-celebrate ng New Year's Eve hanggang New Year's Day ay naging masaya. Although alam natin malungkot tayo dahil po sa pandemic, but let's hope and pray na ang 2021 ay maging mabuting taon para sa ating lahat at sana naman po ay pabalik na po tayo lahat sa normal. And again, masaganang bagong taon sa lahat. Happy 2021. At umpisa na natin ang update. Itong latest GovSat. Simulan na yung araw po ng 1 ng Enero hanggang bukas po ng Sabado, January 2. Nanatili pa rin ang hanging amihan sa malaking bahagi po ng Luzon. Magiging mas maulan po sa may Kabikulan at Southern Tagalog provinces dulot po ng dulong buntot ng cold front o frontal system. At magbibigay pa rin ng hangin na abot po ng 50 kph sa may silangan na bahagi po ng ating bansa. Samantala, dito po sa may Kabisayaan at Mindanao, meron po tayo mga kaulapan. Dulot po yan ng mahinang amihan o yung northeasterly surface wind flow. Magbibigay po ng mga ulan na posibleng magkaroon po ng mga pumabaha sa mga flood prone areas. Especially din sa mga bulubunduking, matirik po na lugar. Posibleng magkaroon po ng mga tinatawag nating landslide. So mag-ingat lamang po. Samantala po ang Mimaropa ay mananatili rin po under sa influensya po ng hanging amihan. Okay, so far meron naman ng papalapit na surface trough na posibleng magpaulan sa Mindanao at Visayas within the next couple of days. So please take all necessary precautions. Wala po tayong namumuong bagyo or LPA sa loob ng 5 hanggang 10 araw. Samantala, ito po yung ating fast animation. So yan po, ginagita po natin ang dating nitong surface trough sa Mindanao at Eastern Visayas. Samantala, pag nakita natin itong zoom satellite animation mula sa windy.com, kita po natin itong mga grayish clouds. Ito po yung ulap dala ng amihan at yung tinatawag nating buntot ng frontal system. So yan po yung papaulan sa atin. Although medyo manipis na po yan compared sa nakalipas na 12 hanggang 24 oras, medyo makakapal yung mga rain clouds. But pasalamat tayo na manipis na po at nagbibigay lamang po ng results po sa ating lugar, lalo po dito sa Kabikulan. Ito po yung mga thunderstorms dulot po ng northeasterly surface wind flow at yung papalapit na surface trough na posibleng paulan sa Mindanao at Kabisayaan. Okay, bago tayong paalam, ito po yung ating forecast for the next 3 days hanggang Monday na po ito. Bukas po ng umaga o hapon, magkakaroon po ng mga ulan dito sa Eastern Visayas at Northeastern Mindanao dahil po sa papalapit po ng surface trough. Kasama din po ang ibang bahagi po ng Mindanao. While dito po sa Bicol ay patuloy pa rin yung hanging amihan at yung tail end ng frontal system. Bibigay po ng mga drizzles to, at times, moderate to heavy rains. But medyo bumabalik po na po tayo sa pagbuti ng panahon. Simula po, actually bukas, 50% of probability mga ulan sa Kabikulan, but on Sunday hanggang Monday ay bubuti na po ang ating panahon. But may mga ulan pa rin dahil po sa prevailing La Nina phenomenon. So kita po natin dito, kahit na sa Sunday ay may mga inaasahan pa rin mga ulan, but magsishift na po tayo sa late Sunday hanggang Monday galing po sa easterlies. So warm easterlies na naman, hina na po yung lamig, but babalik ulit yan after a week. Mga January 8 to 10, nandiyan na naman po yung amihan. At ito po yung surface trough na dumaan sa Mindanao pagdating po ng Monday. Okay, so far yan po ating latest. At babalik ulit tayo sa darating pong Lunes upang bigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito sa Mike parang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, be #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa ating channel. Again, Happy New Year po sa inyong lahat. Diyos mabalos po at God bless.